magandang tanghali. Kumikinang na ulat, Diego Bandito. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Nicole Ayala. Ay! Nakakaganda lalo. Nakakaganda ng boses. Sa True Lalo to lang halong eklebo. Ay, teka lang, nahuhulog yung ibon ko. may paibon. Hindi mo ba napansin meron akong paibon for today? Gusto mo ba nakaharap sa yung... Sumisiksi kanina sa yung tuka niya nun sa leeg mo. Alam mo naman ako, Diego, sa totoo lang. Bata pa lang ako, patuka na ako. Alam mo yung nauso yung mga bibi ba yun yung sa headband? Sa'yo sa balikat yung paibon ka. Kaya nga di ba? Ganon. Alam mo itong mga... Sandali, hindi na naman tumutulog yung headset ko. Itong mga paibon na to kasi 'di ba nauuso yung mga stuffed toys na mga pasabit, yung mga ganon. So ngayon naalala ng asawa ko nung pumunta kami ng Hong Kong this year, early this year, may mga biniling ganito yung mga anak namin eh. Iba't iba nga tong animals eh. Sabi pa nga ng asawa ko kanina, gusto mo pahiram natin kay Diego yung giraffe? Sabi ko, tanungin ko muna kung trip niyang meron siyang animal. Kung may gusto niya may animal siya sa may pabalikat niya. May ahas na correct. sa ulo. Meron ding ahas. Pero ano siya, parang plush toy siya para sa shoulder. Okay. Kasi magnet siya, Jegs eh. Tingnan mo. Okay. So ilalagay mo siya dito sa ilalim, yung bilog, dun sa mga nakikinig sa atin sa radyo. Meron po kasi akong parang stuffed toy sa balikat. May nakapatong na ibon. Sa balikat ni Nicole. Huwag niyo pong isipin na nababaliw na ako dahil kay Chris Chuper. Talagang sadyang yung mga ganito mga bagay, parang hindi naman nakakagulat. Kagabi, nakakatawa kasi magkasama kami ni Chris. So yung mga tambalanista namin, grabe sobrang kilig nila sa amin. Parang totoo, nag-live kami. Nag-live ako kagabi, tapos kinikilig sila, tapos parang sinasabi nila, bakit parang mas... na nadidistract ako. Parang bumubulong sa yung ibon mo. Kaya nga sandali, yung ibon na using ko, ipaharap natin sa iyo, Diego, para hindi ka nadidistract. O gusto mo ba nakatalikod yung ibon para hindi ka ayan, if nakatalikod siya. Para hindi ka ma-distract sa kanya. Kanina ako pagpasok ko, nakakatawa yung mga tao dito ng mga binati ko. Yung nag-e-effort silang kunyari hindi nila napapansin yung ibon. Hindi, pag nagsasalita ka kasi gumagalaw, parang tinutong ka. Nahuhulog siya. Ayan, ganyan. So anyways, kahapon nag-dinner kami ni Chuper. Tapos, kinikwento ko nga sa kanya na nung nagsuot ako ng malaking ribbon, sabi ko sa kanya, kita-kita ko si Diego Chups. Kung papaanong yung isang mata niya parang nababanlag kasi nadidistract siya talaga dun sa ribbon na malaki. Tapos tumawa siya kasi sabi niya, nako, it will take time for Diego to absorb yung mga klase ng kasuotan ng mga sinusuot mo. Kung hindi malalaking ribbon, malalaking bulaklak, or may paibon. May paibon. May paibon! Nakakaloka! Diba? So may ganyan. Ay, ano na to? Mga uso to ngayon. Okay. Diba? Yung ang labubo na doll, parang ganyan. Usong-uso siya. Diba ang mahal niyan? Sobrang mahal niyan. Parang 50,000 something. More. Depende. Depende. Diba? Pero merong isang version niya na ipapakita ko pag meron na akong hawak. Yung labubo na parang charm. Mayet de la Rosa naman. Feeling ko mas maganda yun kasi syempre Mayet de la Rosa yan jewelry may gold yan eh. Correct, di ba? Yun yung kapag binili mo na may presyo, hindi ka manghihinayang. Kasi pwede mo isanda. Diba? Kasi alam mo may value. Diba? Minsan kasi merong mga iba na binibili ibang tao, sobrang mahal. Kasi sobrang uso siya. Tapos syempre ang binibili mo talaga brand eh. Pero sometimes, wala talaga siyang value kasi hindi siya tunay na ginto or hindi siya tunay na kung ano man, diba? Alam mo yung turo sa akin ng asawa ko ni Let na mas maganda mag-invest ka talaga sa mga gold eh. Correct. Kasi hindi bumababa yung value. Tama. Tumataas pa. Totoo. Tapos pag kailangan, pag emergency. Yes. Meron kang pwedeng isanla. Hindi kagaya pag gadget, bibili ka na magkano yung iPhone 16 yung ngayon. 16. Hindi ko alam kung nasa 100 plus ba yun. Parang ganun eh. Hindi naman ako magugulat. Parang nasa mga ganun yung mga bagong telepono eh. Tapos i-snatch. Kaya nga.
Kung makaganyan ka naman, parang hindi ka naman naglalakad sa may Quiapo, ano ba? Diba? Samantalang kapag ka gold, totoo yun eh. Kaya nung kung meron akong pagsisisi, Diego, at sinasabi ko to kay Rocky na bagong kasal. Sasabi ko to sa kanya, sabi ko, baka isospoil ka ng asawa mo ha. Syempre, parte ng spoiling, yung bibilhan ka ng mga kung anik-anik, ng mga bagay-bagay. Ang suggestion ko sa'yo, magpapaka-spoil ka, wag sa bag. Kasi for a while, ang babae kasi masaspoil yan sa bag eh. Kasi while nabibenta siya, nasasanla din naman talaga yun, lalo na yung mga mahal. Diba? Pero iba pa rin kapag kaginto. Tama. So sabi ko sa kanya, kapag ka magpapaspoil ka sa asawa mo, syempre, honeymoon stage pa yan. Hindi pa nag-aaway yan eh. Diba? So doon pa tayo sa lalambing-lambingin, ganyan. Kailangan gold. Sabi ko, punta-punta ka sa Mayat de la Rosa, fine jewelry ha, ganyan. Diba? So yung ganun, kasi merong value pabalik. Meron nga nung dati, hindi ko pa nami-meet si Madam Mayat de la Rosa. Meron ditong Chinese, si Kuya Alex na umiikot dito, 'di ba? Nagbebenta siya ng gold. Nung minsan nakita niya nagsuot ako ng bracelet ng Pandora. Yung Pandora kasi medyo may kamahalan siya, pero sabi niya, "Yan Pandora wala ya value", sabi niya. Yan di pwede sanla. 'Di ba? Ang sinasabi niya, kahit gold na maninipis or kahit mabebenta mo siya eh, tapos masasanla mo siya. Correct. Yun. Naalala ko tuloy yung nakaraan nung pumunta tayo ng Malaysia ngayon, nung pumunta tayo ng Beijing. Taray! Taray, pumunta ng Beijing. Hindi ako kasali doon eh, kayo lang. Ganun ba? Buntis ako noon eh. Ay, oo nga. Yung nabudol kami. Correct, yung nabudol kayo. Ano ba yung Jade? Ano ba yung nakabudol sa inyo? May Jade, may gold, may quartz, may mga kung ruby. ano-ano. Iyabang ko pa nun sa asawa ko. Sabi ko, binilang kita ng alahas. Yan! Kaya magkano? Sa mga secret. So, binigay ko na sa kanya. Pagdating, nangati yung tenga. Totoo? Pina-check niya. Hindi tunay. Hindi totoo. Pero wait lang, nabili niyo ba ng mahal? Ay, sakto lang. Sakto lang. Pero hindi, peke. Oo. Sakto lang doon sa presyo dapat kung totoo yun. Kung peke, correct. Kung peke, hindi dapat ganun yung presyo. Yun eh. Ikinulong kami sa isang kwarto because I love Filipino. I'll give you special discount. Ayan. Alam mo, mga Pilipino talaga, sobrang dali talaga nating mautusagan na. Sobrang bilis talaga. Tapos alam ko nung napansin ko yung tour guide namin kasi ang bait namin sa kanya. Parang nakokonsensya na siya. Sabi niya, I don't have to go there. Kasi alam niya, ibubudol ka. Tapos alam niya, may budol kasi. 'Di ba? Mabuti kung totoo. Kung mabuti kung tunay, pwede, 'di ba? Ang nakakaya dito, at least yan asawa mo yan. Nakakausap mo, nag-uusap kayo sa budget. Paano kung halimbawa nagpapa-impress ka, naniligaw ka, o di naman kaya sa boss mo na na maalahas kunyari na puro tunay, 'di ba? Tapos sasabihin mo, "Sir, ano to? Tunay po to." Ganyan. Ay, speaking of tunay, kagabi yung pauwi ako. Biglang may lumapit sa akin. Sabi niya, "Sir, gold galing stats." Saan? Dito lang, napunta ako sa sasakyan kagabi. Seryoso ba? Lumapit. "Sir, bilhin niyo na, sir, bagong stats." Sabi ko, mambihira. Ano yung tsura? Ako naman interesado. Basta may nakita ko parang may heart na necklace? Bagong snatch nga. So, ibig sabihin... Sir, bilhin mo, sir. Bagong snatch lang, sir. Grabe, no? Alam mo, in fairness, dun sa mga nang sa snatch, tas binibenta ng ganun, ang tibay din ng mukha. Kasi, parang ako hindi ko kaya yun eh. Parang iisipin ko kagad, saan at paano ko to ibibenta. Pero siya hindi, di ba? Wala lang yung, "Sir, bagong snatch," di ba? Pero meron din akong kilala niyan, pero wala na siya, patay na siya. Nasa Taga-Malibay. Ganon din yung discard niya. Bagong snatch, pero hindi. Bumibili siya yung mga mumurahin lang tapos sabi niya, "Bagong snatch to." Pero hindi tunay. Hindi, Diyos ko po. Hindi, alam mo, yung anak ko. Sinasabi ko po sa inyo kung ganyan pa rin po ang gawain po ninyo, nako. Nakaka-nervous po, medyo bawas ligtas point sa langit yan. Correct. Diba? Kaya kung mag-i-invest ka sa mga ganyan, doon na dapat sa kilala. Actually, correct. sinabihan ko nga yung sa pamangkin ko kasi ikakasal. Yung magiging asawa niya from Japan. Sabi ko, pag nag-ano kayo ng wedding ring yun, punta kayo doon kay Mayat de la Rosa. Correct. Para maraming sure. pagpilian Correct. dun. At saka sure. Madami kasi na nagbebenta na hindi ka sure eh. 'Di ba? Pero hindi po lahat ng kumikintab ay tunay na ginto. Correct. Yung iba po ulo ni Diego.
Hindi po lahat ng kumikinang ay tunay na ginto. Yung iba po ulo ni Diego. So maging maingat. Lalo pa, Christmas season. Ay, oo. So kung tayo kumikita ng extra kahit papaano kapag Pasko, kasi may 13th month pay, mayroong mga bonus, syempre yung mga scammer, gusto nila may bonus din sila. Tsaka yung marketing strategy din, totoo. Kahit sabihin natin sa mga nasa mall, biglang mag 50%. Correct. Uy, bibili ka kasi 50%. Pero, ay nako, alam mo, ilang beses na ako nabiktima niyan, Jens. Alam mo, kapag kasi ang isang bagay sa mall, nakikita ko na 50%, o kaya clearance sale, o kaya parang last few pieces, ganyan. Natataranta ako dyan. Parang meron akong feeling na sayang yung deal. Akala mo tiba-tiba. Correct, totoo. Pero kapag tiningnan mo pala, ganun din yung presyo niya noon. Hindi, may ganun eh. Although, hindi naman lahat. Meron mga iba talaga na talagang good deals talaga. Like talagang pag nag-uubos na sila ng stock kasi magbabago na ng season. Magre-replenish na. O di naman kaya kapag sobrang mura, lagi nyo titingnan yung expiration. Yan, di ba? Baka biglang mangisay kayo. Hindi po lahat ng tao kasi tibay ng mga sikmura namin ni Diego Bandido, di ba? Na kahit kumain ng panis, kahit kumain ng expired, carry lang, di ba? Mga tao dito sa Labrador, matitibay yung sikmura. Kumain ng medyo panis, medyo expired, carry lang, di ba? Hindi lahat ganun. Di ba? Kaya if it's too good to be true, it's maybe there is a possibility that it's not true. Bakit sobrang mura ng ng cereals na ito? Na alam naman natin ang cereals sobrang mahal. Baka bukas expired na. Mahina pa yun sa amin kasi makita namin expired na, may 1 month. Correct. Ako nga, inisip ko 6 months pa eh. Pwede pa to. Pwede pa yan, di ba? Tumitira pa kami ng mga expired. Totoo! May ganon. Alam mo, nung minsan, ito, di ba, nakwento mo, Beijing, naloko kayo. O nung minsan na nag-trip din yung Love Radio sa Singapore. Ito, isa to sa mga favorite na kwento namin ni Chris Chopper eh. Yung nagbabantay dun sa airport ng Singapore, di syempre nakita niya mga Pilipinos. Ganyan din, Jigs, ang ang linyahan, I love Filipinos. Filipinos are the best. Ganon din. Magtatagalog po yan. Mabuhay. Mabuhay, correct. Diba? Salamat. Yan, diba? Maganda umaga. Okay. Mahal kita. Correct. Mahal kita o ka. Maganda ka, diba? Ikaw naman, utu-utu ng taon, diba? Super ka talaga. Super bailalo. So, ganon din. Naman to, apple chocolate. So, parang naging buy one, take one siya. So, syempre, yung mga di parang, buy one, take one ba? Or buy one, take 5? O basta sobrang good deal. Na syempre, nataranta lahat. Ako yung unang tinawag eh. Tapos nagtawag ako. Sabi ko, tinawag ako maganda. Diba? Tara, diba? So, namakyaw. Ganyan. So, pagdating nung di nakabili. Tuwan-tuwa pa kasi syempre, nasa supot na nakalagay Singapore. Yan, diba? Parang happy kang ganon. Ayun, pagdating sa airplane, pinagbubuksan, pinagkakain, expired na. Pero in fair, pwede pa. Sa totoo lang, pwede pa talaga. Pero, pag tinignan mo yung date, expired na siya. Expired na. Kumbaga, kahit na buy one, take 3 ito or buy one, take 5, hindi mo bibilin dapat kasi expired na. Hindi mo alam kung ano na talaga yung kalagayan niya. Di ba? Ay, siguro kilala na nagbibenta. Mga Pilipino, matitibay. Matitibay to. 'Di ba? Ilang beses na naka-overcome na hepatitis A, B to Z. Ganon. So yun, kaya medyo mag-ingat din po talaga tayo. Kasi may mga bagay talaga na lalo na kapag alam natin na mahal tapos biglang isang araw naging sobrang mura siya. Ano yung catch? Correct. Anong meron? May something yan. Hindi natin pwedeng ipasa walang bahala. Kasi syempre, kahit na sabihin natin, bibili natin siya ng mas mura, perang pinaghirapan pa rin yun eh. Sayang din yung pera. Hindi, actually, ginagawa ding strategy ng mga budol talaga yan eh. Like for example, cellphone. Ipapakita talaga sa'yo una-una totoong cellphone, di ba? Mahal to. Ayan. So, ba't parang ang dami mong alam? Totoo, biktima ka ba? O ikaw yung mismo? Leader. O ikaw yung leader. Umamin ka na. Ang dami mong alam eh. Pinipindot, gumagana naman. Correct, so tapos kukunin niya uli. So kukwento, ma'am, bilhin mo na to. Hindi mo alam, nag-switch na pala ng dummy phone. Nagpalit. So pag alis, pagbalik mo, pindot ka na, ba't hindi na nabubuhay? Correct, totoo. Kasi ang nakuha mo na pala yung dummy phone. Mabilis yung kamay nila eh. Totoo. Yun yung training namin dati. Ang training,
po nila pag mababilis na kamay. Bawal dito ang mga hindi po pumasa, yung mga bababagal, yung mahuhulan na nagpalit ng dummy phone. Diba? Naku, nakakaloka. So mag-ingat po talaga tayo. Tsaka lalo na yung mga senior. Yung mga senior, sila din yung mga madaling maloko sa ganyan. Lalong-lalo na pagdating sa yung mga ATM card. Kasi kadalasan, ito naman ang sabi. Hindi naman ako, madami naman tayong alam dahil dati akong jowa ng mga leader ng mga sindikato. Kasi usually kapag ka senior na, ang password niyan sa ATM, palaging birthday nila. So makuha lang nila yung wallet. So makuha lang nila yung ATM card. Tapos meron niyang, kunyari yung wallet ay sigurado merong ID. At yung ID kapag ka valid, laging may birthday. Ayun, basic. Diba? Alam na mawi-withdraw na agad. Tapos kung minsan ginagawa nila, kino-clone nila yung Madaming alam. Hindi ko yan alam. Sa training namin. Hindi na-split yan ng ex ko. Ano yun? Paano yung cloning? Parang kino-clone nila yung card. Tapos gagawa sila ng panibagong card. Basta nakuha na nila yung details doon. May badaw-daw ka pa. Alam mo? Saan ba nabibili yung machine na yan? So meron silang parang machine to clone the card. Ayan, Kaya nakakatakot din na ibigay mo yung magbabayad ka. Correct. Oo. Hindi, totoo yun. Nangyayari yung mga scamming minsan kapag ka binigay mo tapos dinala niya sa malayo. Correct. Daming alam. Ay, oras natin! 12:39. Ako po ang kumikinang na ulo, Diego Bandido. At ako naman ang kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!